Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Hello, good morning Master. Nandito po ngayon sa may CSC. Kaya Ma'am Janine tumawag sa akin kasi meron siya ipapacheck na window na ayaw doon lumalamig. Ito, check natin kung anong problema. Saksak ko muna. Ayun, tumunog naman. Try natin on. Power on natin. So ito, try natin on. Hintayin natin mga master.
meron ako dito yung dala na 30. Try natin.
ayun po, sa mga customer natin, pag hindi lumamig yung aircon nyo, huwag kayong magtaka at ayaw lumamig. Huwag nyo sabihin agad na may leaking or freon. Tumawag kayo sa kilala nyong technician at saka pa-check nyo. Basta ayaw lumamig ng aircon nyo, posibleng ito yung may sira natin, si capacitor, kasi hindi makapa-start sa compressor. So, kung okay ito, okay yung capacitor natin o sa mga linya papuntang compressor, kung bakit hindi makapag-start sa compressor. Kung okay lahat mula sa capacitor papunta sa linya, so makaposible natin si compressor natin hindi na nagpa-pump, kaya may sira. So ito po, okay na po, ayan, wala na, so goods na, okay.